ng Alisin mo muna yung boys. Ganito na lang yung tapos. susunod. Dito, rekta mo na. Sabi natin natin. Ito oh. Tignan mo, mayroon pa siya yelo. Oo. Kaya yelo na lang din. Bakit pinagyan mo lang ano? Nga pala yung fish, no? Sabi ang tea. Lalagyan ko eh. Okay lang. Ulitin ko na lang. Lalagyan ko tea. Wala sa ano. Mayo. Kasi para kasi hindi na Okay na to. Okay. Gel sauce. Plastic natin. Plastic na right. Plastic na right. Ng right.